Kung madami kayong katanungan about sa loan, like kung paano nga ba mag-apply ng multipurpose loan sa Pag-ibig, or kung ano-ano yung mga requirements na kailangan para makapag-apply, at ilang araw ba bago ma-approve at makuha yung pera, at magkano nga ba yung first loan ko, and magkano yung mga babayaran monthly, just keep watching. Hi guys! Welcome back to my channel. At sa video na ito, isi-share ko yung experience ko on how to apply for Pag-ibig Multipurpose Loan. Okay, so paano nga ba mag-apply ng Pag-ibig Multipurpose Loan? Alright, saka disclaimer lang, itong video na ito is about sa personal experience ko at gusto ko lang siyang i-share sa inyo para magka-idea kayo kung balak nyo mag-apply ng loan sa Pag-ibig. Right? Una sa lahat, bibigyan ko kayo ng idea about sa sitwasyon ko or sa setup ko. Okay? So, first timer. Never pa ako nakapag-loan sa Pag-ibig at ito yung first time ko mag-try mag-loan. Okay? And then, I am currently employed sa isang private company. At wala din akong loyalty card or cash card. So, bakit ko sinali itong loyalty card or cash card? Kasi, tinry ko mag-apply ng loan online sa Pag-ibig website. Kaso, sa third page, hiningan ako ng cash card or loyalty card. Wala naman ako nun, so hindi ako makapag-proceed sa online application. At wala akong choice kundi pumunta talaga sa branch. So, yun pong process na yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Alright, so unang-una, alamin muna natin kung qualified tayo mag-apply ng loan kasi mahirap na. Baka masaya yung oras natin sa pag-apply at hindi pala tayo qualified. Okay? So, itong information na ito na pinapakita ko sa inyo ngayon, makikita natin yan sa form na fill outan natin mamaya. Alright? So, who may file? Number 1. So, has made at least 24 monthly membership savings. Check na ko dyan kasi naka 24 month or equivalent to 2 years na membership savings ko. So, check, nakapaghulog ako ng 24 months membership savings. So, kahit putol-putol yan, basta kung total 24 months na kayo napaghulog, okay lang yan. Okay? And then number 2, has made at least 1 membership savings within the last 6 months prior to the date of loan application. So, nag-apply ako ng loan ngayon lang po, like 2 weeks ago or 1 week ago yon, February 16, 2021. So, sabi dito, 6 months prior to the date of application, kailangan meron akong at least 1 na savings or nakapaghulog ako ng once sa aking membership savings. So, which is, meron naman. So, check na tayo sa number 2. And then number 3, if with existing Pag-ibig housing loan. So, since first time ako, wala pa ako dyan. So, skip natin. Number 4, if with existing MPL or calamity loan, which is wala din ako kasi first time ko pa mag-loan ngayon. Skip na natin number 4. And then number 5, has sufficient proof of income. So, ito yung payslip and meron din akong payslip. So, check na. Qualified na tayo mag-apply ng loan and dito naman tayo sa mga requirements. So, ano nga ba yung mga dala ko nung nagpunta ako sa Pag-ibig branch nung nag-apply ako ng loan. Okay, so 3 lang yung dala ko. Yan is yung multi-purpose application loan form. Yan yung finifill outan. Mamaya ituturo ko sa inyo kung ano yung mga fill outan nyo doon. Pero yes, multi-purpose loan. San ko nga ba yan nakuha? Since employed ako, kumuha lang ako dun sa HR namin. Tapos, yung form na yun, meron ng signature niya. Okay, so may sign na siya ng HR. Nalaman ko, pwede nyo palang i-download yan online. So, ituturo ko na lang sa inyo mamaya kung saan nyo siya pwedeng i-download. Okay? And then, number 2, magdala kayo ng photocopy ng inyong valid ID. Tsaka yung original, dalhin nyo din kasi gagamitin nila yan para i-validate yung mga details tsaka information na fill out nyo dun sa form. So, yung sa case ko, UMID yung dinala ko tsaka finotocopy ko. And then number 3, proof of income. So, ito naman, yung latest payslip ko nung January.
Alright, so ito na nga pala yung step-by-step guide kung anong mga ginawa ko or kung paano ako nag-apply ng loan sa Pag-ibig. Okay, so fill out ko lang yung form. Ito yung itsura ng form. Punta lang kayo ng Google. Tapos, lagay nyo dyan Pag-ibig loan form. Yan yung unang lalabas. Yan. So, ito din yung the same form na hiningi ko sa HR namin. Okay, so, if you fill out lang natin to, fill upan nyo lang lahat, yung last name, mother's maiden name, present address, permanent address, tsaka yung employer. Okay. And then, dito naman, lagay nyo lang lahat yung Pag-ibig number, itong application number, just leave it blank, tas yung date of birth, tas yung cellphone number nyo, very important, lagay nyo siya dyan. Kasi iti-text nila yung result kung na-approve na at saka kung magkano yung na-approve na loan mo. Okay, tas ito naman, nilagyan ko din ng SS number, TIN, tas yung nilagay ko dito, desired loan amount, 30,000. Malay natin, di ba? Tsaka purpose loan, loan purpose, nilagay ko vacation or travel. Pero pwede nilagay dyan kahit ano. Tapos, dito naman tayo sa previous employment. So, ilagay nyo lang lahat ng employer nyo dito na naghulog ng membership savings nyo sa Pag-ibig since nag-work kayo. So, lagay nyo lang dyan. Tapos, signature nyo dito. And dito sa payroll card, leave it blank muna kasi wala pa tayong loyalty card. Ituturo ko pa sa inyo yung process niyan mamaya kung paano siya kukunin. And then dito naman sa application agreement, meron ng sign dito ng HR namin. So, hindi ko na papakialaman. Dito na lang naglagay ako ng pangalan tsaka signature. Tapos dito yung company name namin. Okay? Tapos, dito sa promissory note, hindi ko siya binasa, pero may nakalagay na signature of application. Tapos, nilagay ko lang yung signature tsaka pangalan ko dyan. Tapos, pinapirmahan ko sa dalawang friends ko as witness. Okay. Tapos, lahat ng may signature, sinainan ko. Tapos, ito naman dito na side na part, huwag nating fill-outan para lang yan sa mga representative sa Pag-ibig. Tapos, ito na yung back part. Ito yung sa likod ng papel. So, kung mapapansin nyo, ito yung diniscuss ko kanina, who may file. So, andito lang siya sa likod ng form makikita. Tapos, dito naman, usually, yung nag-fill out is yung HR nyo or yung accounting nyo. Pero sa amin, blanco lang to nung pagbigay ng HR. Pero may signature na siya sa baba. Okay? So, ang ginawa ko, nilagyan ko na, finilapan ko na lang siya base doon sa payslip ko nung January. Okay? Okay, so after ma-complete yung form at nasa Pag-ibig branch na ako, pumunta lang ako dun sa receptionist, tapos tinanong ako kung ano nga ba yung mga transactions na gagawin ko sa Pag-ibig office. And ang sabi ko, maglo-loan ako at kukuha ng loyalty card. Alright, so ayun na nga, bago ka makapag-loan, dapat meron munang loyalty card. So, binigyan niya ako ng loyalty card application form and then priority number. So, inantay ko lang yung turn ko. Tapos, nung tinawag na ako, given na na-filloutan ko na yung form sa loyalty card, tapos chinek nung representative yung form if nagmamatch ba siya sa ID ko, tsaka sa Pag-ibig record ko doon, yung mga Pag-ibig number and all that. So, if everything is okay, kung okay naman lahat, nagmamatch naman lahat, i-endorse ka na sa picture taking. So, magpapapicture para sa loyalty card. And then, after nung picture, dun ka lang din magbabayad ng 125 para sa card. So, yung process na yan, mga 5 minutes lang, tapos na. So, ayun na nga, after ko mag-process nung loyalty card, may card na ako, nakuha ko na siya, nabayaran ko na, tapos nasa akin na. Just 5 minutes lang yon. So, bumalik na ako sa receptionist at kumuha ulit ng priority number. And this time, para naman sa loan. So,
nag-antay lang ako ng turn ko. Tapos, nung tinawag na ako, sinubmit ko lang yung multipurpose loan form, yung photocopy ng UMID ID ko, tapos yung payslip ko for 1 month nung payslip ko nung January 2021, tapos yung original ID ko din na UMID para lang for validation purposes. And then pagkatapos nun, chinek lang siya ng representative, tapos binigyan niya ako ng acknowledgement receipt. So, ito yung itsura niya. Yan. So, tinanggal ko na lang yung mga information dyan. Pangalan ko, tas ito yung signature ng representative. So, kung mapapansin nyo, in-apply ko siya nung February 16, 2021. And then, in-advise din ako na yung waiting time is 20 days, 20 working days, or 3 weeks. Iko-consolidate muna yung lahat ng mga contributions ko since nag-work ako. Tapos, marirelease siya dun sa UBP. Yung loyalty card na in-apply ko on the same date is under Union Bank of the Philippines, so UBP. Then sa marirelease. So, I was expecting na 3 weeks siya talaga ma-approve. Pero, after 1 week na may na-receive akong text. Ito na nga siya. So, February 23. So, 1 week lang from the 16th, may na-receive akong text na yung short-term loan application ko has been approved by SM Ora Taguig branch with 12,775.01 credited to the bank account. So, yung araw na yan din, February 23, na-check ko din yung account ko, andun na yung pera. Alright. And then, isasabi niya din dito, 651 yung amortization ko monthly, and magsa-start pa yan sa May 15, 2021. So, may ano pa ako, February, March, April, May. So, after 3 months pa siya magde-deduct. So, ayun lang po. Thank you very much for watching. At sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe. And kung nagustuhan nyo yung video, palike na lang po. And then, kung may mga questions kayo, just comment down below. Tapos sasagutin ko po yan the best that I can. At pahit na lang din ng notification bell para ma-inform kayo sa next video ko about how to apply multipurpose pag-ibig loan online.